Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back ulit sa channel natin sa JMC TV. Nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat po ng nag-subscribe, nag-like at nag-share sa aming mga vlog regarding po dito sa mga ginagawa namin sa JMC Gig Bag Master. Nagpapasalamat ako kay Sir Christian sa patuloy na pagtitiwala nila sa amin. Ito po, ginagawa namin yung kanyang bag. Isang acoustic, isang electric at isang kahon at mayroon pang pedalboard. At may karagdagan pa po itong ginagawa din namin. Hindi po ito sa kanya, yun po ay nakabukod na customer namin, ay pang snare bag naman. So ito po, tinatapos namin. Maraming salamat po. Ipapakita po namin sa inyo kung paano gagawin yung mga bag, parts by parts. Sana po huwag niyong kalimutan na i-share, i-like at i-subscribe na rin po ninyo ang maliit kong channel. Tatanamin ko pong malaking utang na loob yan sa inyo. Few moments later. So ito na po mga guys, trabaho muna kami para matapos ng maaga. Ngayon ang gagawin natin is magpe-prefer tayo ng gusset para po sa snare. So panoorin nyo yung gagawin namin. Ayan po, tapos na siya. So lilinisin lang natin para bago bayasan, okay na siya. Ngayon lilipat po tayo dito sa kabilang makina para po bayasan natin ito, para bago kabitan ng zipper, malinis na po yung pagdadaano ng tahi para mas lalong matibay yung ating gusset ng bag. So tapos na po nating bayasan mga guys. Dudublihan ko lang ito ng tahi para mas lalong matibay kasi malayo ang biyahe nito. Dadalhin po ito ng ibang bansa. So ayan na po mga guys, tapos na siya. Lilinisin lang natin ito. Gugupitin natin yung mga dulo ng strap. Pagkatapos isusunugin natin para hindi po sumabog yung strap. Mapapansin nyo po is ginagawa na rin yung ibang parts niya ng mga kasama ko rito para po padaling matapos yung bag na ginagawa natin kasi mayroon pa po tayong isusunod mamaya. So ito na guys, mag-attach tayo ng packet. So kailangan makahabol tayo sa oras na target natin ngayon. Ito na po mga guys, tapos na tayo magkabit ng front pocket sa front body. So pakakabitan natin to ng lining at saka foam sa body. Ngayon habang gagawin ito nung kasama nating sewer, gagawin naman natin sa susunod yung back body naman is magkakabit tayo ng back strap para po malagyan din ng lining para
ready to assemble na pag na-preferred na po lahat. So ito na po mga guys, tapos na natin yung back body, nakabitan na natin siya ng back strap, nakabitan na natin ng high double pocket at saka yung ng wings. So pakakabitan na natin to ng lining at saka foam para ready na sa assembly yung snare bag natin. So habang piniprepare pa po yung front and back body nung snare bag natin, piniprepare din natin ngayon yung ibang parts nung mixer bag na kasabay nito. So para sabay-sabay siyang matapos today, para sabay din siya na may deliver. Pasensya na kayo mga guys, hindi ko na maipakita sa inyo yung parts na pinipreferred ko ngayon dahil naka-UC brake ako. So baka mamaya may mga batang nanonood, so bawal itong makita nila yung ginagawa ko. So eto, next naman na gagawin natin dito pagkatapos ng brake ko, mag-assemble na tayo para makita ninyo yung finished product nung ating snare bag. One eternity later. So ito na mga guys, assemble time na po tayo. Makikita nyo kung paano namin buuhin itong snare bag. So kailangan accurate yung ating pag-assemble, so maglalagay tayo ng marking dito. So ito na mga guys, isasalang na natin. So ito mga guys, maglalagay tayo ulit ng marking dito sa bandang top ng bag para sure tayo na hindi siya tumabingi.
Christ, napaka sakit sa daliri. Malay yung braso ko saglit dito sa bag na to. So ayan na po mga guys, tapos na yung bag. Binabaliktad na siya. Ano, finish na. So mapapansin niyo, fit na fit yung ating foam sa lining. So mahigpit siya, hindi siya maluwag. Kaya masakit sa daliri yung ating pag-assemble ng bag na yan. Yan po ay may extra padding ba yan sa side at saka sa top. So mamaya isasalpak yan pag natapos na lahat. So yung zipper natin yan is malaki yan, number 10 yan. May lock din po siya. Yan po yung snare bag natin. Single pocket, yung base niyan is rubber na 5mm yung kapal. So lahat po ng details nung bag na yan is nakatay sa rubber. Merong 5mm na foam yan, kaya may emboss siya. So sulit po yung halaga nung ibinayad yan sa atin ng ating customer. So, tatlong bag na niya yan. Yan po kasi ay pinarush lang niya sa amin yan para makahabol sa schedule dahil paalis siya papuntang LA. Wow naman! So, wow! Inagapan natin. So, ginawang ganun ang design ng bag. Puro fadig talaga siya para in case na bumagsak yung bag, safe po yung snare sa loob. Malakas po yung pala po sa lahat ng mga nakapanood ng video nito, sana po huwag niyong kalimutan na i-share, i-like at kung maaari i-subscribe niyo na rin po yung aking maliit na channel. Tulong niyo na rin po sa akin yan. Tatanawin kong malaking utang na loob yan sa inyo. Support po Filipino vloggers, and then support din po sa mga local made na mga product na ginagawa dito po sa atin. So maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Happy New Year!